'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. Born in the fire. This doesn't belong to your life anymore. These are the enemies attacking you to all this point. That you will become a weak person. That you will become unsuccessful person. That you will not have Christ in your life. Write down 5 points that you don't want anymore in your life. You are the light. You have to shine with purpose for the glory of God. What are the things that stumbling block to see the God in your life? Tang na usno kai. Masyan na biyak na ding, na worship na ding ha. Ong buhay sakpa pa. Nanay om le, tuni na, watin ding te at ding may ahali mo. Ito kisay nolo. Ito kisay nolo. Hallelujah. To pa at kyakem. Hamang hilang biyak na ahali gitu to ma. Nang manu ta na to kisay nolo hi nang tunay to ma. Dai ta to ma be Jesus ko ito tahi. Amen. Hallelujah. Jesus ko. So mga kamasyan, ito pa anong tanga de hinolo at hilchin de anong tapi de ito pa o. May hal biyang na hal di na hitangon ko ito pa. Ama ito kisay nolo hi. Tumabiyayin la doon ito anong tanga kilamdang saktain. Tumabiyayin jay subin kagit sa kayo ito mapasyano. Anong tanga de inon hinolo. Ito pa abay mangun. At sing ay taso kita. Again ay taso. Agam na ay taso itong papasyan. Lakbang saktain. Sil siyang tayin. Sob siyang tayin. Ito pa. Nuntang natang sinchele. May sunatang kita nila masyan. Tumabiyag saktain. Jesus. Kagpapapiyay. Amen. Ito papasyan. Ama ito kisay nolohi. Ito pa ito kisay nolohi. Ito papasyan. Anong tanga sil siyang ila. Sob siyang ila. Tumaan biyag sa kilan. Ito pa. Kilamdang tading. Nang maading ang krisa nung tading. Ito papasyan. Tumabiyag sa inchina. Ito pa tumabiyag. Sa isumin ka sa ito papasyan. Ito pa kapasyan. Ito pa nunhoy. Ito pa tanunuwi na. Anong tanga na hello. Point na. Ito pa ang din nang natehi. Anong tanga ba lakyan sa ito. Ito pa. Kung ito kisay nolo. Ito pa. Anong tanga nangahi. Ito pa. Asyang dudutang na. Ito pa. Akang to pitching krisa. Ito pa. Ito pa tumabiyag sa inchina. Tumabiyag sa isumin ka sa ito papasyan. Papasyan ito na natapapato ito at honpina ito pa. Naman niya po ito na kaya din kamato kisay nolo ito na ito papasyan. Lakyan sa kin Jesus ito sa kin. Lakyan sa kin ito pa nung tanda katsok sa kin Jesus ito pa kaya sa kin. Amen. Ito pa. Ito pa nung tanda ano inol hello. Oy nga ate naman ito pa. Oh, lakyan sa kin lato pa. Amasyan suay lang. Tuwato kisay nolo nung tanga. Suwatang na piyay ka ito pa. Jesus ko kasi tumaka piyay Jesus na. Amen. Ito pa, huwag pito pa natanong na. Anong tanga na inolo? Ito pa. Ang akin, pero nang tahit ito pa siya. Nagyan ko nga ba? Ito ang mga kisay nolo. Anong tanga ito kisay nolo? Ito pa siya. Ang siyan suway lang. Tuwato nung tanga ng adi ka. Suwatang na. Sa hindi kita. Ito pa namin tangsa tinatanong tuwato matsumabi sa Jesus. Sweet lang sa kayo ito pa siya. Ito pa ka siya. Naagyan kita naman. Tulat laksakin lato pa. Ama mo kisay nolo. Hito ito pa siya. Suwatang na peta na himan ng mga kapitabay. Tuwato ito tanang nolo. Nuntang na suwato pa. Suwatang na kanang maumbiya. Ito pa ang dailani. Ito matumabiyain sa Jesus kahit sa kayo. Samuel na ito pa. Ama nuntang na dailolo. Akin dumating ito na pa. Ama ito kisay nolo. Ito na ito pa. Lakit sa kain. Nung tanong dito na ito pa. Hanapin. Kuwaso hanapin. Overcome so hanapin. Ito na ito. Dito na ito pa. Tumagat sa Jesus. Ito pa. Ahi. Ito pa. Tumagat na ito na ito pa. Kahit sa kain. O ito pa. Ama ito na ito na ito pa. Swata na ito. Dito kisay nolo. Ito pa. Ito pa. Tumagat sa Jesus. Ito pa. Kapiyahi. Ito pa. Ito pa. Ito pa.
Tuloy itong patuwa ito kasay ka doon. Natumaw ba sa kinahanang ba sa Jesus ito makabiyahe. Siya doon kahamang biyak pero akaw tumamang tanong sa iyo. Siya suy na ito. Yung natatak na ito pa. Gwazo natak na tumamang biyak sa Jesus ito makabiyahe sa kayo. Na idolo, akhir dunia na naghihintay ito ba? Amanin siya itong sa kinlado na ito. Anong tak na ito ba? Sa idolo, lakit sa kinlado ba? Guwalzong taka, suwag na taktanong naghihintay ito ba? Ang beso si Jesus ito ba sa kayo? Pasangay ng happy lang. Amanong ta na idolo, akhir dumaga ito ba? Halmang biyak na ng akhir ba? Anong ta na ito sa idolo? Guwalzong anong ta na piyalan? Suwag na anong ta na piyalan? Nang manatid ito ba? Anong ta na ito ba? Chris, magpiyan nung dahil ito siya sa ito ba? Sila, natupagan sa Jesus ito sa mga siya. Okay, that's one. Oh, hallelujah. Hallelujah. My feet, go to the home. At the home. Amen. Jesus, Lord. Home. Go to Siamanu. Jesus, Lord. Amen. Oh Lord, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, we bless your name. We bless you, Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise your name, God. Amen, Jesus. Amen.